pili na. Uy, magpili ko sa rin. Kaway ako, kuton ba? Kuton ba dito ni? Wait, barato raw, tag-gis raw. Oh, pili na kayo guys. Duha Uy, sabi, saktura ni. Gusto ko kadadlaw. Bungoy lang. Dahil 10 piso, oh. Oh. Oh, mura lang talaga ang nubo dito sa Maynila. Sobrang lakit pa. Nako, ayan, oh. Grabe naman itong mga paninda. Sobrang mura. Ikaw, palit ka. Ha? Ganito, day. Dalhin sa Bisaya, day. Ganyan. Isa, tapos ito, isa, pang sabaw. Tapos, Biro na muti ito. ay, makuha nila ganyan. Ay, matayong tuyo. Palit, day. Ganyan, day, ako Bisaya. Palit ka ako nito sa ano. Puti. Yan. Kasi sa kape. Oh, wag mong pakyawin, Inday, ha? Ito. Pakyawin mo na, tag 10 piso lang. Ah. Ayan, morang-mora lang yan. Pagkape natin. Thank you for watching.